Gagawa tayo ng blueberry cheesecake in a jar. Malapit na talaga ang Pasko. Kaya kung nag-iisip ka ng pangnegosyo or pangregalo, eto na ang pwede ngayong Pasko. Ang cheesecake recipe ay bagay talaga sa holiday, lalong-lalo na ang blueberry cheesecake. And eto yung ating mga sangkap, napaka-basic lang, 'di ba? So eto yung gagamitin natin na blueberry topping, pero pwedeng gumamit ng kahit anong brand. And dito natin siya ilalagay sa ating munting jar. Ayan. So ayan, gawin na natin. Okay, so eto yung ating crushed na graham crackers. Lagyan natin ng brown sugar. Kung walang brown, ay pwedeng white. And eto ay optional. Meron tayong cinnamon powder. So, yung iba ay hindi naglalagay ng cinnamon powder. Pero ako, gustong-gusto ko yung amoy niya. At lasa na din. Parang nagiging unique yung ating blueberry na cheesecake. Tapos ay, i-mix muna natin to. Tapos ay, lagyan natin ng melted na margarine. Ayan. So, ang gamit ko ay buttercup. Pwedeng gumamit ng ibang brand. And then, i-mix natin yan na mabuti. Ayan, na-mix natin siya. Ngayon naman ay, ilagay natin siya dito sa ating mga jars. So, ito yung magiging packaging natin. Ayan. Okay, kung wala kayo nito at feeling nyo, fancy siya, maganda siya, di ba? Pero, baka namamahalan kayo, pwede naman gumamit ng ibang packaging. Kaya nito. Ayan. Okay. So, maglagay na tayo dito sa ating jar ng ating crust na mixture. Ayan. Half cup yun nilagay ko. Tapos, i-press natin yan. Ayan siya. And then next, ito lagyan natin. So, ang lalagay natin dito ay 1/4 cup and extra na 1/8 cup. Tapos, ipatag natin yan. So, nailagay na natin lahat yung ating graham mixture. 5 ang nagawa natin sa jar at 4 naman sa ating clear packs. So, ilagay na muna natin ito sa chiller until ready to use. Okay, para sa ating cheesecake naman ay, dahil no bake siya, kailangan natin gumamit ng gelatin. Ito ay unflavored and walang kulay. So, i-soak na muna natin yan sa room temperature na tubig. Okay? So, siguraduhin na lahat ng grano ng ating gelatin ay basa. Ayan. Tapos ay, itabi na muna natin yan at i-whip natin yung ating cream cheese. So, ngayon naman ay, i-cream natin yung ating cream cheese. So, ngayon na i-cream na muna natin siya. Ayan. Ngayon ay, i-whip naman natin yung ating all-purpose cream. Ayan. So, ilagay natin dito sa ating bowl yung ating all-purpose cream. Ito yung gamit ko. And again, dapat chilled overnight yung ating all-purpose cream. Kailangan kasi na malamig siya. Isa pa, ito ay bawas na. So, okay lang na 500 ml yung gamitin sa recipe na ito. Kung 2 can kasi, medyo marami na siya. Pwede din kung gusto nyo. Pero hindi masyadong matapang yung ating cream cheese. Ayan, tapos i-whip natin to until mag-double ang kanyang size. Ayan. So, nag-double na siya, diba? And creamy na. Siguro mga 7 minutes to sa low speed. Okay, bago tayo mag-proceed ay maglagay na muna tayo ng hot water sa ating gelatin at i-mix natin ito para matunaw. Again, hindi po pwedeng gulaman ang gamitin ha. Dapat gelatin talaga. So, maraming brand. Meron sa grocery, merong Knox, merong Ferna. Yung iba, I think, Dave. So, basta gelatin, hindi gulaman. Yan. Tapos, itabi na muna natin ito para lumamig. Ngayon naman ay ilagay natin yung ating cream cheese. Okay. I-mix na muna natin to.
Okay. Ngayon naman ay maglagay tayo ng ating condensed milk. So, nasa inyo yun kung isang can ng condensed milk or kalahati lang ang ilagay mo. So, kalahati na muna ilalagay ko tapos titikman ko mamaya. Mix muna natin. Okay. Ayan. Patikman natin. Wala akong spoon. Eto na lang. Very light na talaga yung tamis na nalalasahan ko. Parang natitempa ko na maglagay pa. Parang gusto ko ubusin isang can. Pero naisip ko rin kasi, matamis yung ating blueberry, di ba? Alam nyo ba, ang ginagamit ko talaga isang can ng condensed milk para sa blueberry cheesecake. Kapag gumagawa ako ng blueberry cheesecake. Pero sige ngayon, half ng can yung gawin natin. Okay. So, ngayon ay ilagay na natin yung ating tinunaw na gelatin. So, gradual lang. Tapos, mix mo siya. Okay. So, ngayon ay ilagay na natin ito sa ating mga jar and clear pack. Okay. Mag-scoop tayo dito ng ating mixture. Kung maaari, huwag mo siyang alam mo yung sa gitna lang talaga para hindi maging messy yung ating jar. Ayan. So, eto ay nasa 1 cup. So, patagin natin. Okay. Tapos ay ilagay natin ito sa chiller overnight. Next naman, eto. Okay, eto na po siya. Firm na. So, buksan lang natin yan. So, ngayon ay maglagay na tayo ng topping natin. So, blueberry, ilalagay natin. Pero kung gusto nyo na ibang topping, gaya ng strawberry, Oreo, chocolate, dulce de leche, or caramel, pwede. Ayan, lagyan natin yan. Okay. So, ito yung brand na ginagamit ko. Ayan. Pero, alam nyo, masarap yung DLA. And pansin ko rin sa DLA, yung na-open ko na DLA na can, kahit ilagay ko siya sa loob ng ref for how many weeks, hindi siya nagkakaroon ng molds. Yun ang nagustuhan ko sa DLA. And masarap din. Pero medyo pricey si DLA compare sa ibang brand. And masarap din yung mango nila na pie filling. And strawberry. Ayan, so tikman na natin. Oh. Oh my God, parang ang laki na nakuha ko. Wait lang. Wait. Ito na lang. Okay. Pero gusto ko yung may crust. Kuha tayo ng crust. Ayan. Ang sarap. Okay. Sa akin, ganito yung ratio talaga ng ginagawa ko. Ratio ng cream cheese at ng ating all-purpose na cream or creamer. Kung gusto nyo na mas malasa talaga si cream cheese, ay pwedeng bawasan nyo all-purpose cream or yung creamer natin. Pwedeng gawin mo kalahati yung measurement ng ating all-purpose cream. Pwede naman, kung ayaw nyo naman bawasan si all-purpose cream, ay pwede na magdagdag ka. Magdagdag ka pa ng cream cheese. Yun lang, syempre, mas marami yung magagawa mo. Ang mangyayari din, yung crust natin, mabibitin ka. So, gawa ka naman ng crust. So, okay din kasi marami yung magagawa mo. And, doon naman sa crust natin, like I told you, optional si cinnamon powder. Pero, iba talaga kapag may cinnamon powder si crust. Ang sarap ng combination niya sa ating brown sugar and sa ating graham crackers. So, subukan nyo. Ako gustong-gusto ko siya. So, para siyang may distinctive na lasa. Mas unique ganun. Pero I think hindi lang ako naglalagay ng cinnamon powder. Marami din.
Sarap. And again, yung ginawa nating cheesecake base ay yun yung basic. So, pwede kang maglagay or mag-topping ng kahit anong gusto mo. Kapag mga ganitong holiday season, no? Mga ganitong recipe ay perfect. At kahit naglagay tayo ng kondensada, hindi siya super tamis. Parang, mafe-feel mo syempre na meron kasi dessert. Pero, hindi siya yung parang super tamis. Parang, tamis, hindi. Pero kung gusto mo na feel mo yung tamis, pwede magdagdag ng asukal. Sa packaging naman, eto lang ay optional syempre. Maganda talaga kapag yung ating mga cheesecake ay nasa jar, di ba? Napaka-fancy niya tignan. Pero syempre, pwede kahit anong container. Pwede dun sa tin cans, cute din yun. Or sa mga clear packs, or microwavable, or yung mga cups na maliliit kung gusto mo yung para i-hand out mo lang siya, yung para ipamimigay mo sa mga bisita. Pwedeng ganon. And pwede din to sa mga shot glass. Oo, pwede. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao!